Natural na paraan pampakinis ng balat. Kumuha lamang ako ng kalahating kamatis, pampaputi, pampakinis, lalo sa kutis. At dito nga po sa pinakakalahating kamatis, kumuha pa ako ng sangkap na kakailanganin, ang powder na gatas. Kahit anong powder na gatas ay pwedeng gamitin, direkta nga lang itong ibudbod. Dito nga sa dalawang sangkap na ating pinagsama, napakaganda rin ng dala dahil ang kamatis isang natural na pampaputi at nagpapatingkad lalo na rin sa kulay ng ating balat. Dahil mayaman na rin to sa vitamin C na katangian din na astringent, antioxidant na tumutulong panglinis. Lalo na sa nagmamantika o itim na balat, kasama na rin ang pagbalat sa ating kutis. Nagbibigay brightening, idirekta nga lang tong idampi sa ating muka, kahit sa parte ng katawan ay pwedeng-pwede to. Dahil all natural, tumutulong makakinis, makaputi lalo sa balat. At dito nga sa ating ginawa, gamitin lamang din pang exfoliator na rin to lalo na sa ating balat. Na nakakatulong lalo na rin sa hindi pantay na kulay, nakakatulong na rin siyang makaalis lalo na rin sa dumi, libagbayan o kahit ano pa. Kasama na dyan ang nililinis nito ang mga pores natin lalo sa balat. Higit sa lahat, tumutulong din talaga gamitin to pampaputi lalo na sa ating balat na binabawasan na magkaroon ng pagka-dark spot. Dahil ang kamatis kasama ng gatas, kamatis pampaputi at pampakinis kasama ng gatas na tumutulong dahil mayaman sa lactic acid. Perfect combo rin tong dalawa na to na all natural bleaching lalo na rin kung gusto mong pumuti ang iyong balat. Napanatilihin nitong malusog at glowing skin lalo na rin sa ating kutis. Gamitin lamang ito bago maligo, babad ng 15 minutes, abay naliligo ka na rin sa gatas, kay kinis, kay lambot. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.